Hello guys, meron ako ditong voice coil na Audioline ACS300, ACS350. Naikabit ko na siya, no? Mamaya i-play natin yung video para makita natin kung totoo nga yung sinasabi nila na maganda ang kalansing nitong Audioline. So bali, ipinalit ko muna yun dun sa ginagamit ko na Broadway. Ito. Napansin ko dito sa Broadway, medyo mabokal ito eh. Malakas din siya pero hindi masyado yung talagang matinis. Bibili ko nga pala dito, nasa 250 ang isang piraso sa Alabang. Thank you so much po, galing sa ating magandang tita din. Okay? Next naman po ay si Miss Precious Labores.